Well, mga kapuso, daghan na magyutag nabalitaan nga nagatabang yun nga magpaanak during emergency gani duna sa kalsada, di ba? Duna sa jeep. Pero kini kang Cheryl ug kang Ruel gitabangan nila usa ka buntis nga manganak during the flight. Cheryl and Ruel, can you share this to us? Ano John, magbakasyon mi dapat for holiday, kauban ako akong mga kids, 3 kids. So nag-fly me from London to Kuwait and then Kuwait to Manila. That is our connecting flight. 20 minutes roughly na nag-fly na ang plane. Bali, nag-call in na ang cabin crew for emergency assistance. So ang ilang ingon, need daw nila nurses on board o doctor on board. So tumingin ako sa asawa ko, ningtan ako sa kumbana, ingon ko niya nga, mahal, nurses on board daw. So nagtanawan na ni. So bago pa lang minakalihok, nag-call in na po sila emergency and or doctor on board. So wala na ako nag-hesitate, ningdagan ko na nga nabili na akong mga anak. And only to find out din, sunod na po din akong bana. So at that moment, nakita na ko ang mother na nakalay down siya sa chair sa plane. Ano siya, in severe pain gid siya, nag-sit position, nagkuyukot gid ba? Sakit yan tiyan. So first na kung ano is nag-assess ako unsa iyang name, which is ang name niya is Cheryl po ang iyang name. So nag-ask ko sa iyang age and then unsay problema na nayon siya sa kuha nga 6 months pregnant. So pag-check na ko, naa ang ulo o buhok sa baby. So dito na ko ni syagit sa kuwang bana. Pag syagit na ko, nito pa na akong bana na naday sa likod. Very few moments lang na ma-prepare ang mother at i-coach ni Mrs. ni Cheryl ang mother para ma-prepare ba sa kanyang possible delivery. Pero surprisingly, yung nasa crowning stage na siya. So very limited talaga yung time namin within a very inconducive or uncomfortable position. Kay malit man yung mga space, nasa alley ako, dun sa alley lang ako nakaluhod doon, si Cheryl, doon siya in between ng chair ng both passenger front doon sa mismong patient. So napakaliit ng baby, kasing laki lang ng aking kamay to catch it. Very delicate siya. Talagang it's a miracle talaga na buhay ang baby, which is we are so glad to see. Then yung succeeding story ay another miracle siya, kay depleted man ang oxygen level sa sky, sa air. So we need to attend to the baby and at the same time mother para masigurado ang kanilang kaligtasan. Cheryl and Ruel, nahibaluan sab namo nga dugay na mo nga nagatrabaho isip nurse sa London. Kini ba gyud ang trabaho nga inyuhang gusto? I wanted to be a flight stewardess. Gusto na ako kanang beauty, char-char ba. Pero sa UIC manggug ko nag-college before. So pag na ko sa UIC, medtech lang ang available. And then pag abot sa medtech, murag giganahan ko pag nag-transfer ko sa Luzon, which is where I met my husband. Giganahan mo ako sa white uniform sa nursing. So niadto ko sa nursing, nag-shift ko. Nursing became not only a like, but it became a passion. And kanang ganing lami sa pamati nga ang mga taong malasag, kanang mga sakiton ba na imong matabangan? Nursing is actually it isn't my first choice, no? Kasi gusto ko maging part of the Armed Forces of the Philippines. Ang nangyari is medyo mahilig kasi ako sa mahilig ako sa mga tumitingin ng mga na-aksidente, kung paano nila gamutin. More intense yung mga procedure na nakikita, yung mga ino-open ng katawan, ino-open ng ulo. So doon na nag-flourish yung kagustuhan ko, yung love ko sa nursing talaga. Kabulume nga ang inyuhang propesyon dili gyud lalim. Ilabi na nga anaa mo sa laing nasod nagtrabaho, paunsa ba mo naka-adjust ug unsa ang mga hagit nga inyuhang giatubang as nurse sa UK? Nursing is a passion. It's not all about money. Alam ko na at that time ang market of nursing abroad is very high, pero that's not mainly the part of us taking up nursing. It's more on
on what is inside you, kung ano talaga yung gusto mo, yung naay passion na gusto mo talagang tumulong sa ibang tao. Hindi yung nag-nursing ka kay gusto mo abroad, kay gusto mo makakita ng malaking dadats, o pera. So, dili man to ang basis, kay happy man mi na makatulong sa ibang tao. Alright, Cheryl and Ruel, inyong mensahe sa atong kapuso viewers. Go ahead. A message of encouragement, no, for everyone na ang pagtabang sa kapwa dapat it comes from the heart, bukal sa puso, kasi pag dili siya bukal sa puso, you will end up na mag-moan ka, mag-complain ka, or you are going to expect in return, no? So when you help, when you serve, do it for the glory of God, na regardless sa imuang sitwasyon, kung asa man kakaron, ikaw man pobre, dato, kung unsa man ang imuang job, naamang ka sa smallest, pinakagamay nga trabaho, pinaka-boss ka, kung ang tabang or ang help ay kinahanglan, do it wholeheartedly, no? Without hesitation, no? So we carry the name of Filipino, and we also carry the name, no, sa pagiging Kristiyano. And then with these things, makapaghatag-tagtabang bukal sa tuang kalooban. Dagang salamat, Cheryl and Ruel, padayon sa inyong pagtabang sa katauhan ug amping mo kanunay. Salamat, Ma'am Jandy, and at home with GMA Regional TV. Thank Salamat. you. Salamat.